Sa nakarang biyahe natin, sinubukan nating silipin ang isang ginagawang kalsada dito sa Partido area or 4th District ng probinsya ng Camarines Sur. Isang kalsada na kung saan ay tumatagos sa mga mountainous na bahagi ng mga bayan ng Lagunoy at Garchiterena, Camarines Sur. Bale, first time nga pala natin makapunta or makakadaan dito. Kaya wala tayong idea kung gaano kahaba at ano ang mga dadaanan natin. Mula dito sa aming bayan ng San Jose, Camarines Sur ay tatagusin natin at babaybayin ang kahabaan ng kalsadang ito hanggang makarating tayo sa bayan ng Lagunoy. Dito na pala tayo sa sentro ng bayan ng Lagunoy. At syempre binabati natin ang mga taga rito. Kumusta po kayo at shoutout sa inyo. Dito na pala tayo sa mga kalsadang papunta sa mga coastal na bahagi ng bayan ng Lagunoy, Presentasyon at bayan ng Karamoan. Bale, hindi pala natin masyadong nakuhaan ang sentro ng bayan ng Lagunoy. Mapapansin nyo, sobrang ganda ng mga kalsada dito. Kaya naman isa ito sa mga lugar na dapat nyong puntahan lalo kung mapapadpad kayo dito sa bayan ng Lagunoy. Yun, at dito na pala tayo sa ating destination. Bali, ang kalsada sa bandang kanan ay papunta sa mga coastal na bahagi ng Presentasyon, Lagunoy at Karamoan. Bali, ito na pala ang simula ng Alberto Highway mula dito sa Barangay Hinurangan, Lagunoy, Camarines Sur. Kaya tara, samahan niyo kami sa aming biyahe. Mapapansin niyo pag akyat pa lang natin dito or pagpasok natin sa Alberto Highway, napakaganda ng mga kalsada dito at napakaganda ng mga tanawin. Bukod doon, meron na rin palang iba't ibang uri ng mga establishments dito. Kagaya nitong resort na dadaanan natin. Saktong-sakto ito sa mga uuwi ngayong summer. Na rin pala mga kapehan dito, kagaya nitong nadaanan natin sa bandang kaliwa. Kaya naman maganda na pala dumayo dito. At syempre mag road trip kagaya nitong ginagawa natin. Ako pansin sa ating biyahe ang napakagandang spot na to kaya pansamantala tayong tumigil. Dito tayo ngayon sa bayan ng Lagunoy. Ito yung tinatawag nilang Alberto Highway. Dire-diretso doon. So ilang beses tayo nakarating dito pero hindi pa natin nararating yung pinaka highway kaya pupunta tayo dun sa bandang unahan. Ito yung isa sa pinaka kumbaga magandang spot dito. Ayan. So yung riprap na ito. Ayan. Mula dito, alam ko natanaw mo yung makagandang mga kabundukan na bayan ng Lagunoy. Hi. Pagkatapos natin mag-picture-picture ay tumuloy na rin tayo sa ating biyahe. At nadaanan na rin pala natin ang isa sa mga dinadayo at sikat na kainan dito sa bandang taas. Iyan ang Cheras Altas Cafe. Ilang beses rin kami nakakain dyan kaya tamang-tama puntahan lalo ng mga bakasyonista. At yun, nagtuloy-tuloy na tayo sa ating biyahe. So kung mapapansin nyo, nagsimula na yung mga pakurbada at mga sigsag na bahagi ng kalsada. Maayos pa at maganda ang mga kalsada dito. At merong mga drainage lalo dito sa bandang kanan. Good morning. Hanggang sa'yo na po ini. Harayo na po. Ang hinurangan pa lang ito. Ang managnag, sityo yan ng hinurangan pa. Mga 3.5 kilometers po. Oo, halik. Pero sa Garche po, di ba? Harayo ang Garchi. At saka, Dahil pa po. patapos yata eh. Pero, ang Garchi ito, Garchi, Karamuan, pagkatapos North Lagunoy, pang gilid na ganyan. No? Sige po. Yeah. Sige po. Ang tanong pala tayo sa residenteng nadaanan natin. Ayon sa kanya, hindi pa tapos yung bahaging papunta ng bayan ng Garchiterena. At may kalayuan pa mula dito sa bayan ng Lagunoy. At hindi natin napaghandaan yung distansya kaya hindi tayo nakapagbagas. Pero dumiretso lang kami sa aming biyahe. Di bali na hanggang saan lang aabot ang ating gas. Dito na pala tayo sa bandang unahan. Siguro parte pa ito ng hinurangan. At mapapansin nyo, mayroong ilang mga kabahayan dito. At dito natin makikita gaano kaimportante sa kanila ang kalsadang ito. Bali pa ilang-ilang mga kabahayan lang ang nadadaanan natin. At wala pala tayo nakikita mga ilaw kahit mga solar man lang. Pero sa bahaging ito, napakaganda pa rin ang mga kalsada at ang ganda talaga ng mga tanawin dito. Makalipas nga ang ilang minutong takbuhan, may nadaanan naman tayo mga kabahayan dito. Parang isang maliit na sitio ng Barangay Hinurangan, Lagunoy pa yata ito. Muli tayong huminto para makapagtanong-tanong at tumuloy na rin tayo sa ating biyahe.
ilog. Pwedeng maligo. Itong tinatawag na peace of mind. Grabe, ang ganda ng nature. Hindi ko alam kung anong pangalan ng lugar na ito. Pero parang Lagunoy pa eh. Kasi mga more or less, mga 10 to 15 minutes na tayo nagta-travel. Ayan. Ito yung surroundings dito. So, ito kasing highway na ito, tatagos ng bayan ng Garchitorena going to, hindi ko alam, may lusot na rin ng Presentacion tsaka Lagunoy North. So, ang problema, 2 bars lang yung gas natin, sayang. I-explore sana natin hanggang sa dulo. Pero try natin kung hanggang saan tayo makakaabot. Ayan o. Ayan mga kabundukan dito. 1 bar na lang tayo, kaya babalik na tayo. Balik na tayo, magtulak tayo. Buntok pa naman ito. Kala ko malapit lang eh. So ito, part pa to ng Lagunoy. Bumalik na kami bale. So ito yung kilometer marker dito. So napakalayo pa pala. Ayan. So next na bayan, Garchitorena. 46 kilometers pa. 46 kilometers. So ang natatakbo lang namin almost 15 kilometers lang. Galing dun sa pinakasentro ng bayan ng Lagunoy. Palipad lang tayo ng drone dito. Hindi man natin natapos or naabot ang pinakadulong bahagi ng kalsadang ito, hindi maitatanggi na sobrang importante ng kalsadang ito, lalo sa mga residente dito. Bukod kasi sa hanap buhay, mas mapapaiksi na rin ang kanilang biyahe kumpara kung dadaan pa sa coastal na bahagi ng Presentacion. Kaya naman umaasa tayo na sa lalong madaling panahon, sana ay matapos na ang kalsadang ito. Pag nakabalik tayo ng Bicol nitong mga susunod na buwan, babalikan natin ang kalsadang ito at subukan nating maabot ang pinakadulong bahagi. Bago pala kami umuwi, dumaan kami dito sa kapehan na nadaanan namin kanina. Ito nga pala ang Mountain View Cafe at umagaw agad ng pansin sa akin itong mga local at native delicacies na nandito. Kaya kakain muna kami bago tumuloy sa aming biyahe. Maraming salamat sa panonood. God bless. Ride safe.